May cute na kit si Buboy, kaligtasan ng laman. Ang cute na kit ni Buboy, laman ay kahandaan. Ang cute na si Buboy, always ready sa sakuna. Ang cute na kit ay survival kit pag may calamity. May posporo, cellphone at flashlight, ID at radyong di baterya. May damit, gamot at first aid kit, tubig at dilata. Ang cute na kit ni Buboy, always ready sa sakuna. Ang cute na kit ay survival kit kapag nagigipi. May underwear, toys at crayons, kumot, malong at pantalon. May Swiss knife, lubid at pito, important documents ay baon. Ang cute na si Buboy, always ready sa sakuna. Ang cute na kit ay survival kit pag may calamity. Mag-cute na kit, mag-survival kit for protection and safety. Mag-cute na kit, mag-survival kit para